Ang kwentong ito ay karanasan ni Martin. Nangyari ito taong 1991 sa probinsya ng Cotabato. Simulan na natin ang kwento. Noong mga panahong ito, si Martin ay nakatira sa isang lugar sa Davao. Isa itong masipag na binatang nagtatrabaho sa taniman ng durian ni na Aling Adet at Manong Alan. Palibasa ay laki sa hirap. Talagang pinagbubuti ng binata ang pagbabantay sa mga puno ng durian at sa lupaing nasasakupan ng kanyang mga amo. Nagsimula siyang magtrabaho sa taniman noong 17 gulang pa lamang siya, hanggang sa umabot siya sa edad na 28. Nanatili siyang trabahador doon. Nanatili siya sa poder ng mga ito nang ganoon katagal dahil talaga namang masipag at mapagkakatiwalaan ng binata. Sa mga panahon ng anihan, tumutulong si Martin sa pag-aani ng mga durian na siyang hinahango ng mga mamimili sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Kapag ganoon ang panahon, ay dinaragdagan ng kanyang mga amo ang kanyang sahod. Bukod doon, inaabutan din siya ng salapi ng mga mamimili kapag maramihan ang kinukuha nilang ani. Dahil sa kasipagan ng binata, nagawa nitong bato ang dating gawayan at pawid na tinitirahan ng kanyang mga magulang at kapatid. Nakapagpundar na rin sila ng bigasan dahil sa salaping ibinibigay ni Martin 2 beses isang buwan. Lumago ang negosyong ito at kung sakaling huminto man ang binata sa pagtatrabaho, ay mabubuhay na ang kanyang pamilya ng maayos at marangal. Medyo malaki na rin ang naiipon ng binata dahil tinatanggihan na ng kanyang mga magulang ang perang ibinibigay niya. Bagaman may sariling negosyo na sila, hindi pa rin siya umaalis sa taniman. Bukod kasi sa mahal niya ang kanyang trabaho, mahal din niya ang panganay na anak ng kanyang amo. Mabait naman ang mag-asawa. Si Aling Adet ay napakagaling makitungo sa lahat, lalo na sa mga trabahador. Ganoon din si Manong Alan. Subalit napakahigpit nito pagdating sa panganay na anak na si Rosalinda. 3 ang anak ng kanyang amo. May mga nakababatang kapatid si Rosalinda na sina Miguel at Antonio. Bagaman hinahayaan lang ni Manong Alan na makipagrelasyon ng mga anak na lalaki, iba ang pag-aalaga niya sa anak na babae. Hindi niya ito pinaliligawan dahil natatakot siyang masaktan ng nag-iisang dalaga. Pero lingid sa kaalaman nila, 2 taon na palang may lihim na relasyon sina Martin at Rosalinda. Hindi ito agad nalaman ng mag-asawa dahil suportado ni na Miguel at Antonio ang kanilang ate. Mabuting tao naman kasi si Martin, kaya botong-boto ang dalawa sa kanya. Pero sabi nga ng matatanda, walang lihim na hindi nabubunyag. Hindi na nila naitago ang matagal na nilang inililihim. Isang araw, napansin ni Manong Alan ang madalas na pagduwal ni Rosalinda. Hindi naman mangmang ang ama para hindi malaman ang pagkakaiba ng simpleng pagsusuka sa palatandaan ng pagbubuntis. Pilit niyang pinaamin si Rosalinda kung sino ang ama, at doon na nga ay pinagtapat ng dalaga ang lahat. Na matagal na silang may relasyon ni Martin at alam ito ng kanyang mga kapatid. Dahil doon, napagbuhatan ng kamay ni Manong Alan ng anak. Isang malakas na sampal ang ibinigay niya rito, at hindi rin pinalampas ang 2 lalaki na binigyan niya ng tig-isang suntok sa sikmura. Nagbanta pa si Manong Alan na tatagain niya ng itak si Martin kapag nakita niya ito. Dahil doon, gumawa ng paraan sina Miguel at Antonio para maitakas ang kanilang ate. Inihatid nila si Rosalinda kay Martin para magtanan. Agad namang naintindihan ni Martin ang sitwasyon. Dinala ng magkasintahan ng ilang damit at ang naipong pera ni Martin. Saka sila sumakay ng bus patungong Cotabato
upang lumayo sa galit ng ama. Ang plano nila, pahupain muna ang galit nito bago bumalik para makipag-usap. Alam ng magkasintahan na mahahanap pa rin sila, kaya napagpasyahan nilang manatili sa isang liblib na lugar. Napadpad sila sa isang sityo na iilan lang ang tao. Doon ay may nagpakilalang matandang babae na tawagin na lang daw na Manang Inang. Magiliw silang kinupkup ng matanda sa kubo nito. Napansin nila na may dalawang papag doon. Ang isa ay para sa kanila, habang ang isa naman ay may dalawang palanggana at magkakapatong na puting tela. Napansin ni Martin ang madalas na pagtingin ng matanda sa tiyan ni Rosalinda. Isang beses ay hinipo pa nito ang tiyan ng dalaga at tsaka nagwika. "Ang bango-bango mo talaga, iha. Ilang linggo ka na bang buntis?" Labis na namangha si Martin dahil hindi pa naman malaki ang tiyan ng kasintahan. Pero nalaman agad ng matanda. Siya na ang sumagot na 3 linggo na itong nagdadalang tao. Kinaumagahan, habang nagkakape ang tatlo sa labas, napansin nila ang kakaibang tingin ng mga taga-sityo. Para bang may nagawa silang masama dahil halos tumatagos at nanlilisik ang mga mata ng mga ito dahil sa galit. Agad namang nagsalita ang matanda at ipinagtapat ang sikreto ng lugar. "Aswang iyang mga yan, pero huwag kayong mag-alala dahil ako ang nag-iisang komadrona rito. Utang nila sa akin ang buhay ng mga bagong panganak na aswang." Dahil sa sinabi ng matanda, nilukuba ng takot ang magkasintahan. Hindi nila alam kung tatakbo ba o papasok sa loob. "Huwag kayong mag-alala. Sasamahan ko kayong makalabas. Hindi kayo gagalawin ng mga yan dahil kasama niyo ako." Sambit ng matanda. "Huwag na huwag kayong tatakbo dahil baka hindi sila makapagpigil na habulin kayo." Dagdag pa nito bago sila inakay paalis. Pansin na sinusundan sila ng matatalim na tingin. Dahil doon, huminto ang matandang kumadrona. Tinitigan ng mga tao at dumura sa lupa ng 3 beses. Sa ginawa niya, nagsiyukuan ang mga ito at umiwas ng tingin. Habang naglalakad sa kagubatan, inamin ng matanda na isa rin siyang aswang. Nababanguhan daw siya kay Rosalinda, kaya sila pinatuloy. Nag-usal din siya ng orasyon sa paligid ng kubo para maitago ang amoy ng buntis. Pero dahil nagpaanak siya kamakailan, humina ang bisa nito, kaya kumawala ang halimuyak ng dalaga kinaumagahan. Bakit niyo po kami tinutulungan?" tanong ni Martin nang marating nila ang kalsada. Hinimas ng matanda ang tiyan ni Rosalinda at sinabi, "Dahil may buhay sa sinapupunan niya. Bilang komadrona, hindi ako papayag na hindi maisilang ang sanggol na yan." Yun ang huling sinabi ng matanda bago sila sumakay ng bus. Makalipas ang ilang linggo, natagpuan sila ng mga tauhan ni Manong Alan. Ikinuwento nila ang nangyari at humingi ng tawad. Nangako silang isusunod sa pangalan ng ama ang kanilang magiging anak. Kaya naman naiyak sa kagalakan si Manong Alan. Pinatira niya ang 2 sa kanila upang maalagaan ang apo. Sa kasalukuyan, masaya nang namumuhay ang mag-asawa kasama ang kanilang mga anak. Sila na rin ang nangangasiwa sa taniman, katuwang ang mga kapatid ni Rosalinda. Paminsan-minsan, naikukwento pa rin nila sa mga trabahador kung paano sila nailigtas ng misteryosong komadrona mula sa sitiyo ng mga aswang.